Labidas punta naman tayo sa zipline. So after natin mag ATV ride, so next naman natin gagawin is the zipline. So may bago tayong pa-promo dito sa Mayon Skydrive. Yung kapag nag-avail kayo ng ATV, gagamitin niyo yung aking promo code. Wait, aking promo code, and then pwede niyo pong ma-avail na free yung zipline, diba? Kaya sa mga gusto maka-avail ng free zipline, use my promo code and mag ATV ride na po kayo. Siguradong mai-enjoy nyo po itong amazing adventure here at Mayon Skydrive. So dito po kayo dadaan kapag pupunta po ng zipline. So mayroon na rin tulay-tulay. Bago itong tulay, no? Diba dati wala yan? So bago to, dati wala to, ngayon mayroon na. So this is it. So diba, sa daanan pa lang, adventure na! So sa mga mag-a-attend ng Bicoloco, so bago kayo pumunta ng Bicoloco, pwede nyo rin puntahan itong Mayon Skydrive at i-enjoy nyo yung kanilang mga in-offer na mga activities like the zipline, the ATV ride, and the skywheel. Pero kung gusto nyo, guys, sabi ko kanina, kung gusto nyo na ma-avail yung free zipline, pwede po kayo mag-avail ng ATV ride. Then gamitin niyo po yung aking promo code sa description box. Then pwede niyo nang ma-avail ng free yung zipline. So kung ako sa inyo, pwedeng before or after Bicoloco and bago mag Pinangat Festival, puntahan niyo rin itong Mayon Skydrive. Siguradong i-enjoy nyo ang vacation here in Albay. So, ayan. This is the tower. So, yung tower. So, ito tayo dyan tayo magsisipline. Parang feeling ko this is my third time, I guess. Ang mga Albay content creators sa mga drawing is real, RNA, and next up PH. So ganito kasi dito sa Mayon Skydrive. Kaya kung mapapansin nyo, halos pabalik-balik ako dito, and I am so happy because today is my birth month, and isa ito naman ulit sa ating birthday adventure. Celebrate tayo ng birthday party. Wag na. Che. $500 bayad? 500 yan. Alam, dapat HD. ay 4K. HD ni, super HD. Lang pag-ticket tayo lang ha. Trabaho muna ako. Para pabalik-balik ang pwede na. Oo, malamang. Wala akong balik sa stop. Parang isang utos lang sa akin. Ano? Babalik na naman ako doon. Bahala ka dyan. Lumipad na lang kayo dyan sa ano. Mag-zipline ka na lang daw. Yeah. Yan, dito na kami. Makakapot ka duwa. So ito na. Are you ready? Not so sure. Si Drawing is real. Abangan natin si Drawing is real. Isa may nasa ito, diba? Si Drawing is real.
Bad na drawing Ganun, ka. parang mag-nabis ako na gano'n, tapos nakakumati pa rin akong ano. Nervous. May fear of heights. Oo, may fear of Nakaabog heights. sa kanya dati. Pero ang business na, pero ninervous pa rin ako. Fear of heights. Fear of hard selling. Oo, fear of heights. Ba-mention ako tala sa vlog ko, kanin baka man. Word of the day. I-mention ta na, pero bang. Word of the year. Ayan. RNA, ang Hi. Piolo Pascual ng Piolo Pascual. content creator. Wala sinabi mo na, walang delete mo. Ano ba ang selling? Charot. So ayan. Hi, shout out sa mga kitulit kong mababait. Share. So ito, ang pinakamagandang content creator na Albay. Sa Pasha. Ayun na. Look at that. So amazing. Isa sa pinakamaganda. Yung maganda pero walang love life. Okay lang. Pero madudulas na naman ang bunganga. Oy, hanapan niyo na lang ako. Wala ba na magbaradyo-adyo wag mo nang kun. Tama. Enjoy life. Not to toxicity. Ano daw? Toxic boy. Oh, yun ay. Wala bitterness. Bitterness. Si Drawing Israel is one of the most famous bata pa ako. Ay na-idolize ko na yan si Drawing Israel. Ito sa institusyon. Pundasyon ng mga... Eh, abangan nyo ang aming zipline this afternoon. Sige yun. Guyong-guyong na tayo. Kasi lang gusto na kung nakasakay sa zipline, pero parata kung pinakabahan. So, nauna yung dalawa. So, mauna muna yung RNA. Then, sunod naman yung next stop. Kung pira ko na rin sa kagay, di makukuram. Iba-ibang bat. Sana ano, di ba naman ang bat siyang kay Banong Tulit? Sina ano na, tatao ka. Break tabi office. Baka ba is... Yan itong ano, so big group na nagsirepresent as pag-answer. Sa mga kastabi, ayan ito ba yan? Sa mga gas, ayan ito ba yan sa hamster wheel? Di mo na ito kaya mag-hamster wheel? Ayan ito ang nasa rin, ito pala kayo. Sarap ko. Manyang kaya. Paro, G. Ay, paro, G. Hamster wheel. Nakijal ka. Kahit, huwag mong igpitan. Relax mo. Kaya ang tigano kung ba rin dyan yung mga kasama. Pero ngayon, Lao nang tingsuduang ako. Hindi, so dito. di bali ang ano kaya dito yung mga gas. Kirerepan. Di mo ito kaya kaya? Kahit hindi man napot ng kaputan. Buka po. Sige po, okay. Komportable naman ba? Dito po tayo sa baba. Baka magbitawan ko. Paano paawak ko pala nito? Dito po, sa kabila. Eh, parang labi ako. Ay, teka pa. Dito ko sa baba para... Kita ko dyan dito. Ha? Tukod mo daw po digdi. Ito lang. Yan! Parang hindi ko kaya. Baka magbitawan. Kaya mo rin. Dito po sa medyo baba. Dito tayo sa medyo. Ako ba talaga po rin mo? Yan! Kaya mo yan. Nakarecord na pala. Mas matay ang atog nga ni Kancha sa cellphone. Ha? Dala lang text pa. Okay na, safe na to. Ito lang. Ito na. Opo. Iya, ano, haba-habaan. Diba sa Ha? Opo, mas okay ba natin ako. Sige po, tayo ka po. Ah, sige. Tapos mo lang. Tapos tukod mo lang po. Ito lang. Ako muna. Puta na ako. Tapos taas. Ay, sorry.
Dahil mo lang pagpadukotin po. So dito lang, mga ganito. Kilikili ko na lang. Sige lang po. Basta kaya. Okay naman tong kite side eh. Kahit side, okay naman po. Oo, 60. 60 pala yun. 60 naman. Ganap ako ng komportable. Sige po. Ito na lang siguro. Ganyan na lang po. Opo. Kaso, sasakyan ba? Hindi. Hindi naman po. Mas kaya natin. Basta hindi, sa gitna lang siya. Sa gitna. Ito, tamang hawak kong dalawa. Tama na po. Tama po. Ang hawak. Ano? Okay na to, no? Okay na po. Huwag lang malaglag. Kita naman lahat yan, di ba pa? Opo. Sige pa, taas pa. Okay na? Sige po, taas pa. Start of 3. 1, 2. Bakit ito? Para hindi ko kayo matakot. Eh, huwag po kayo titignan sa baba. Nakunahan ako going here. Tumigil na sa kanahan. Pero, ulit. Lock. Perfect. Nanghina yung kuyo-kuyo. Away na kayo. Bye.